Gising sa umaga, palaging tulala, dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin, dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo na pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagana to sa calcium, mineral, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Sa intenso panalo. Sinisipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Nabas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vitamin Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Magandang araw po, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome na naman po sa ating panibagong episode sa ating programang AgriSenso sa Agrikultura Aasenso ka. Kasama ang inyong Clara Tita. O, ayan tayo din po ay maririnig. Maririnig din po tayo sa ating King's Radio Stations. Diyan po sa may Shato, Negros Oriental, Himalalog, Negros Oriental. Ganun din po dyan sa may Hinatuan, Surigao del Sur at sa may San Francisco City, Agusan del Sur. At ito din po sa Davao Region. Diba? At abot din po tayo kahit sa sulok ng mundo. Abot po ang ating King's Radio.
dahil po sa ating Kings Radio online app, o 'di ba? At sa lahat po ng mga nanonood sa atin ngayon via Facebook page ng ating AgriSenso sa Agrikultura Asenso Ka. Maraming salamat po sa inyong patuloy po na pagsuporta sa ating programa. And speaking of course, AgriSenso, kaya po meron po, andito po yung programang AgriSenso dahil yung goal po talaga namin, yung layunin po talaga namin ay ma-encourage po kayong lahat ng mga nakikinig sa atin, mga nanonood sa atin, na why not, subukan po natin ang mag-farming, 'di ba? Iba talaga po na meron po tayong sariling, kumbaga, inaalagaan na hayop or inaalagaan ng mga tanim, 'di ba? Para po ay meron po tayong sariling pagkain natin. Part po 'yan ng ating food security, ika nga, 'di ba? Iba talaga kung meron kang inaalagaan na baboy, inaalagaan na manok, 'di ba? Yung may mga jokes nga sa Bukirin na sabi doon na iba sa amin dito na kapag wala kaming pagkain, ay mag-iihaw na lang kami ng manok. O, 'di ba? Sosyal. manok yung mga ulam nila pag wala na silang ulam doon sa kanilang ref. O, 'di ba? Wala na silang mga na-stock na food. So, mag-iihaw na lang sila ng kanilang manok. O, 'di ba? Iba talaga pag meron po kayong sarili ninyong pagkain, kayo po mismo ang nagtanim, o kayo po mismo ang nag-alaga dahil alam niyo po na safe and secure, of course, ang inyong pagkain dyan sa inyong mga bukirin. No, kahit saan man kayo, na pwede po kayong mag-alaga at magtanim ng mga gulay o iba pang mga tanim na kayang-kaya ninyong buhayin, of course. At dito po sa AgriSenso, marami po kami mga tips na ibibigay sa inyo. Gaya na lamang po ngayon sa ating Agri-Unique Chika, okay? Bukod po sa ating Agribalita later on, makinig po muna kayo sa ating Agribalita ngayon na ihahatid sa atin ng ating content creator na si Ka-Farming Angat Ka, Sir Jid. But before that, in-encourage ko rin po kayo sa lahat po ng mga listeners natin via Kings Radio na if ever meron po kayong mga tanong, please feel free to ask. Of course, i-text nyo lamang po sa ating text hotline na 0966-844-0130 o pwede po kayong mag-comment sa ating Facebook Live, okay? Okay ba yon? So ayan, wag na siguro nating patagalin pa, mga ka-agri. Yes, simulan na po natin ang ating Agri-Unique Chika for today. Paano ba ninyo mapalago ang inyong paghahanap buhay sa farming? Siyempre, sino ba naman dito ang ayaw, kumbaga ang gustong, or kumbaga, sino ba naman dito yung ayaw paging successful sa pagpa-farming, di ba? Ito na po ang sagot, ito na po yung mga ibibigay sa atin na tips ni Ka-Farming Angat Ka kung paano ba mapalago ang ating hanap buhay sa farming. So makinig po kayo mga ka-agri dahil roll VTR na! Hello po, magandang araw po. Live na naman tayo at kahapon hindi ako nakapag-live kahit ngayon na lang tayo nag-live muli. No? Ang topic natin ngayon itong paano magpalago ng hanap buhay dito sa farming. Ito i-share ko ngayon, ito i-base lamang din sa experience namin doon sa mga sarili naming pamamaraan. Maraming kanya-kanyang pamamaraan din dito sa pag-aalaga ng hayop. May kanya-kanyang mga style or technique, diskarte, no? At itong i-share natin ngayon, base lamang din doon sa mga ginawa namin, sa mga paraan din namin, para ma-share din natin doon sa mga nais pa lang na mag-umpisa, mag-farming, no? At lalo na doon sa mga backyard farmer na katulad din natin. Sa amin naman, ang panimula namin, kung mapansin nyo doon sa mga pag-uumpisa namin dati, kung makita nyo yung mga una nating mga vlogs dati, mga kambing yung alaga namin, habang tumatagal, no, nagdagdag tayo at tinimprove pa natin lalo yung pamamaraan din para mas mapapaunlad natin yung pag-alaga ng kambing. Sa ngayon naman, nakatutok naman kami doon sa mga baboy, sa pabo. No, yung mga sa baboy naman, nag-umpisa kami dati, dalawang baboy. Kasi itong baboy, actually, sa lahat ng inalaga namin, no, ang medyo gumana na talagang ramdam namin na naging sustainable ay itong pag-aalaga ng baboy dahil na rin doon sa mga naging paraan namin. Although sa kambing, maganda rin naman kasi hindi na tayo bibili pa ng feeds. Pwede tayo magpakain ng feed pero optional na yun. Nasa atin na kung gusto natin bigyan ng feeds yung ating mga kambing. No, pwede naman natin ipakain yung mga damo lang sa paligid. Doon sa kambing, maganda rin. Depende rin yun. Tingnan natin yung market sa lugar natin. Doon sa baboy naman, since yung mga magulang ko ay matagal nang nag-aalaga ng mga baboy, mga native na baboy, mga upgraded na baboy, so far naman, doon talaga namin nakita na medyo nag-work yung aming kabuhayan sa bukid. So, yun yung in-improve namin. Dati, nagaplano pa lang ako na magparami ng baboy. So,
ang ginawa muna namin, since nag-start kami, 2 inahing baboy muna yung alaga nila mama. So sabi ko dagdag tayo, ginawa namin 5. So naging 5 na yung baboy namin. Tapos yun yung ginawa namin ngayon, naka-free range yun sila. Tapos nagtanim kami ng mga pampakain sa kanila. Hindi na sila naka-feeds. So far, nag-work siya. After halos mga siguro 8 months na mula nung nag-umpisa kami na magpakawala ng baboy dun sa free range area. Sa ngayon ay nanganganak na. Kung makita nyo dun sa mga bagong upload natin sa Farming Business ATBP, may mga baboy tayo dun na may mga anak na. So yun ay produkto na yun dun mismo sa ranging sa free range area na ginawa namin. So yun, naka-free range sila. Pero siyempre, hindi natin yun tuloy-tuloy na gano'n na lang, na 5 baboy na lang na gano'n. So itong ginagawa kasi natin, as trial lang to, na gusto natin na makita muna dahan-dahan, no, dahan-dahan nating ginugrow. Tapos dahan-dahan natin titingnan kung ano yung mga posibleng mga challenge na pwede natin masalubong. So sa mga challenge naman na nasalubong namin doon, sa baboy so far wala man masyado. So maliban na lang doon sa mga pampakain, kailangan talaga naka-ready din yung pampakain natin. Kung hindi man tayo nagko-commercial feeds, meron tayong mga tinatanim na mga pampakain sa kanila, mga kangkong, yung madaling makuha, yung kangkong, yung mga kamote, yan, madaling itanim, madaling dumami, madaling lumabong, no? Pwede tayo lagi mag-harvest. Tapos yung mga kasaba, yung mga saging, yan, pandagdag pagkain yan, yung gabi, no? Maganda rin lutuin natin yung mga kasaba, yung mga gabi, papakain sa baboy. So yun yung yun yung challenge, sa kailangan marami yun para masustain natin yung mga alagang hayop. So far naman sa amin, naging ready din kami dahil na nga rin doon sa naging karanasan namin noon. No? Kaya't ang una ko munang inatubag bago kami nagparami pa ng mga baboy, ginawa namin 5, ay nagtanim-tanim muna kami ng mga kasaba, nagpaararo kami, tanim na kasaba. Noong una nga, wala pa kaming mahanap ng mga pantanim, so bumili pa ako doon sa kooperatiba na malapit sa amin. So bumili ako ng mga tangkay, yun yung pinantanim namin. Tapos yun, nagtanim din kami ng mga kamote, yung mga gabi at marami pang mga tinatanim din namin. No, so yun yung mga ginawa naming action muna bago kami nag-alaga ng 5 baboy. So sa ngayon, nung nandyan na yung mga 5 baboy, so far na na nakita natin na maganda yung resulta, no, doon sa pag-free range sa kanila, pagkain nila ng mga natural na pagkain, wala na kaming nilalabas na pera na pinambili pa ng mga feeds. Unlike sa ilan na nag-alaga ng baboy, sobrang magastos, maraming nalulugi. Kasi yun yung tinitingnan ko nung una, ano ba yung mga dahilan kung bakit nalugi sila, anong dahilan kung bakit maraming humihinto sa pag-alaga ng baboy. So nakita natin, number 1 na problema ay yung mga pampakain sa baboy, number 2 yung pagkakasakit ng baboy, number 3, no, yung number 3 yung yung market. No, hirap silang maibenta ng tama na kumita sila. So yun yung pinaka problema. Wherein kapag nagtanim na tayo doon sa style namin ngayon na mga natural na pagkain na imbis na bibilhin pa ng mga may-ari ng gumagawa ng feeds para iproseso sa atin yung mga natural na pagkain na nandyan na, no need na i-process, mga fresh pa, yun na yung binibigay natin. Tinatanim na lang namin, hindi na namin binibili, so mas less yung gastos. So hindi ako nag-worry. Pagdating sa market, wala akong worry kasi hindi naman kami gumagastos ng malaki. No, ang ginawa lang namin, nagdagdag lang tayo ng extra na effort, nagtiyaga tayo, tanim-tanim ng mga pupwede nating ikatanim na pampakain doon sa mga alagang hayop. Yun yung mga ginawa natin. Although medyo matagal-tagal na antayan din yun, no, hindi naman natin matatawag na tinitipid yun. Tatawag natin doon, diskartehan natin kasi marami pa rin naman yung binibigay natin pampakain doon sa mga baboy. Kailangan sapat pa rin yung makain nila. At makikita rin natin na dapat yung mga binibigay natin ay meron din ng mga sustansya na kailangan nila. No, yung mga carbohydrates, mga protein, yung mga fiber at marami pang iba na mga source ng mga pupwede nilang makuha doon sa mga kinakain nila. Napakaraming pwedeng ibigay, maging yung mga bahaw na sobra sa kusina, yung binibigay namin. So libre na, naging sustainable na siya. Wala na kami nilalabas pa na pera na pinanggastos doon sa mga baboy. Kaya pag binenta, walang lugi. No, ang maganda pa doon, natural yung kinakain nila. Mas namumuhay sila naturally na hindi na kailangan pang laging linisin, hindi siya matrabaho. Inadalhan lang siya pagkain umaga, hapon. Dati nga nung nilagay namin sila doon, nung bago pa lang sila, since na marami pang makain, so libre ang nakakain nila doon. No, yun yung target ko talaga, farming na hindi masyadong malaki ang cost. Farming na hindi masyadong malaki yung gastos. So ang namin, yun yung nakikita naming solusyon na magtanim kasi yun naman yung mga makalumang pamamaraan din na ginagawa noon ng ating mga ninono nung hindi pa uso itong mga feeds. Since ngayon ang problema natin ay yung pagmahal ng mga feeds, so balikan natin yung mga makaluma.
No, so kung mayroon namang resources, sa amin kasi nagkataon din na may mga available resources, may space na po pwedeng pagtamnan, ilalim ng niyugan. So pwede pagtamnan ng mga halaman, pwede pagtamnan ng mga crops na po pwede ring maibigay na pampakain sa mga alagang hayop. Yun yung advantage, no, na meron ng resources. Kasi sa akin, tinitingnan ko muna ano ba yung mga available resources na sa area bago ko i-implement yung mga gusto namin na ilagay. So yun yung nakita natin, yung mga damo, yung mga pwede pagtamnan, yung space na pwede paglagyan. Kaya tayo naglalagay ng mga baboy din ng mga upgraded na mga baboy. Yung mga baboy namin, white sila pero sila ay may lahing mga native na halo, na cross na siya. No? So ganun din yung pag-alaga natin ng kambing since may damo, yung mga pabo, kasi yung pabo kumakain din ng damo. So yun yung ginagawa natin. Sa ngayon, no, nandito pa lang tayo sa stage na nasa level 1 pa lang tayo ng pag-alaga ng hayop. So ang plan naman natin dyan ay habang tumatagal, since parang yung level 1 na yan, inaaral pa lang din natin. So kailangan meron din tayong makamtan sa next level naman. Kailangan mas mapa-improve pa natin. So ang next target namin is paramihin pa lalo yung mga inahing baboy. So kailangan din natin magparami lalo ng mga itatanim na pampakain sa mga alagang hayop. Yun yung next challenge naman na kailangan gawin. At gusto ko naman dito, no, at dahil nga noon ay nasa bukid din kami, nasa bukid ako, at nakikita ko doon sa pamilya ko, nakikita ko doon sa mga kapitbahay namin na nag-aalaga ng hayop na parang minsan naboboard tayo doon sa ganong paulit-ulit na lang na ginagawa. So mas gusto natin medyo challenging. So ang challenge naman na gagawin natin ngayon is magparami tayo ng mga baboy. So yun yung gagawin namin, magparami tayo ng inahing baboy para walang board kasi sina-challenge natin yung sarili natin. So mas marami tayong kailangan gawin para mapalaki natin sila. So mas marami tayong kailangan kuhanin na pagkain sa umaga, sa hapon, para yung mga alaga natin ay mas mapapalaki natin. So yun yung aming gagawing pamamaraan din sa ngayon. So kasabay ng mga pag-aalaga namin ng hayop, no, ito naman kasama natin King's Vita Plus. So kasabay ng pag-aalaga ng hayop, ito naman yung ginagamit namin. Sa kabila ng makaluma yung pamamaraan namin, no, alam naman natin, karamihan sa atin, nakaranas na rin na makaluma yung pamamaraan, as marami ring mga pagsubok ang pinagdaanan. Tulad ng nabanggit natin kanina, kasama na doon yung mga pagkakasakit ng alagang hayop, no? At ayun, napapansin natin, nanghihina sila. So hirap na tayong paramihin. So sa amin naman, ang ginagawa namin dyan, makalumang pamamaraan na meron din tayong in-apply ng mga makabagong pamamaraan. So yun yung paggamit naman namin itong King's Vita Plus na vitamins. Ito yung napili namin gamitin. Itong King's Vita Plus, napakarami niyang sangkap na napakaganda din sa mga alagang hayop. At ito ay rehistrado sa Bureau of Animal Industry, ayan, sa numerong BDAPM 18099. Yan, registered siya. Kaya ito rin pinagkakatiwalaan ko. At ang dami niyang mga nutrients, mga minerals na nandito na rin mismo sa vitamins na ito. Ang King's Vita Plus, pwede pa sa iba't ibang mga alagang hayop. Sa lahat ng stage, actually, binibigyan namin ng King's Vita Plus. Yung mga biik, pinapalaki namin. Yung mga malalaki na, yung mga inahin, yung mga barako. So, nagbibigay din kami nitong vitamins na ito. So, yan yung mga ginagamit nating vitamins sa mga alagang hayop. Ang King's Vita Plus kasi, napakarami niya sangkap. Nandiyan yung multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics. Nandiyan yung calcium, no, D3 enzymes. Ayan, ang dami niya. Nandito pa yung zinc, iron, manganese, copper, iodine. Ayan, nakasulat sa likod yung mga nutrients na halo sa kanya. Nandyan yung zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, L-methionine, betaine, probiotics. Andiyan pa yung vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, biotin, no, napakarami niya sangkap. Ito naman ay available sa mga agri-vet stores, sa mga poultry supply. No, nabibili natin ang King's Vita Plus sa pinakamalapit sa atin ng mga agri-vet stores. Ito ay available na Mindanao, Visayas, Luzon. Punta lang tayo sa mga bilihan ng mga feeds, hanap tayo ng King's Vita Plus. At kung wala tayong mahanap, pwede rin kayo mag-PM sa amin dahil available din ang King's Vita Plus cash on delivery. Ayan. So ito yung ginagamit namin na vitamins na napakaganda rin sa mga alagang hayop. No, pwede nyo rin subukan ito doon sa mga alaga ninyo. Actually, 5 taon na siyang namamayagpag. Pinakamalakas siya, nauna kasi siyang lumabas, Mindanao area. So, ngayon naman, nag-expand na. So, hanggang Luzon na, marami ng mga nagbibenta na rin ito sa mga agri-vet stores. Ayan, lagpas 5 taon na siya na gumagana, lalo na sa Mindanao area. Dahil ang dami na rin tumatangkilik nito. Dahil yun na nga, napakaganda na naging resulta. Maging kami man, napaganda ng resulta sa mga alaga naming hayop at sa kabila ng ang pamamaraan namin ay makaluma,
mas nagiging productive, mas hindi sila naging sakitin, mas maliliksi, no, mas malalakas yung mga alagang hayop nung nag-maintain na kami nito. Ang paggamit naman nito, pwede natin ihalo doon sa pagkain ng mga alagang hayop, pwede rin natin ihalo doon sa inumin ng mga alaga nating hayop. Itong isang pakete, pwede ihalo na to sa isang sako na feeds, no? Kaya talagang sulit na rin siya. Isang pakete, pwede rin natin ihalo sa 3 kilong feeds, isang kutsara, or sa tubig naman, kapag sa tubig na pinapainom natin ihalo, isang kutsara, halo natin sa 1 galon na tubig or 4 na litro na tubig. No, ito yung paggamit namin ng King's Vita Plus na vitamins. So yan yung mga ginagamit namin. Doon naman sa mga pampurga, kung kailangan natin ng pampurga, kung napapansin natin yung mga alaga natin, no, isa rin kasi sa kailangan natin sa pag-aalaga ng hayop, kailangan ma-manage din natin maayos yung mga alaga natin para maparami din natin. Kasi kung hahayaan lang natin sila dyan sa silong, pabayaan lang natin sila, so may chance na nagkakasakit, may chance na talagang nanghihina na mamatay, hindi natin mapaparami. So maraming naging karanasan yan, lalo sa mga matagal na mga farmer, no, mga kilala natin mga farmer, maraming naging karanasan, nagkalaga ka ng hayop habang tumatagal, naparami mo na sana, nagkakasakit naman, so nasasayang, or namamatay naman, so sayang na, so hindi mo na napaparami, di ba? So ang ginagawa ngayon, no, nag-a-apply ng mga pamamaraan ngayon na para natin, kung halimbawa may sakit, gagamutin natin. Kung halimbawa may mga bulate, tatanggalin natin. Kailangan natin bigyan naman ng pampurga. Yung pampurga naman na ginagamit namin ay worms to go para sa manok, sa mga itik, sa pabo, sa pato, sa gansa. Yun yung gamit namin, worms to go naman na brand. Dahil ang worms to go, meron siyang praziquantel plus albendazole na. Napaganda niyang pampurga. So doon naman sa mga sakit ng mga alaga natin, mga biik, no, maraming nakaranas din ito. Kami man, naranasan din namin yan noon. Yung mga biik namin, sa panahon ng inuubo, sinisipon, nilalagnat, diarrhea. So, yun yung mga nangyayari. So, ang ginawa namin dyan, ginagamot namin. Dati, tinatry pa ni Mama gamutin niya ng mga antibiotics na available doon sa tindahan niya. Kaya lang hindi naman napapagaling. So, buti na lang, nasubukan namin itong Panamox. No? Panamox Forte yung ginagamit na namin ngayon, na napakabisa rin sa mga ganong sakit. Kapag may diarrhea yung alaga natin dyan, ng mga biik, may sipon, may ubo, may lagnat, Panamox Forte. No, nabibili yan sa mga aggregate stores, kahit sa Shopee meron yan, Panamox Forte. Or kapag yung mga manok na mga sisiw naman, no, sisiw ng pabo, sisiw ng mga itik natin, sisiw ng pato, ng gansa, sisiw ng manok. No, kapag nagkasakit naman yan, may mga bulutong, laway-laway, coryza, fall cholera, ano pa mga sakit, halak, no? Yan yung gamot naman namin na ginagamit, itong Panamox Forte para doon sa mga may sakit namin mga alagang manok, mga pabo. No, Panamox Forte doon sa mga sisiw. Kapag naman doon sa mga malalaki ng mga manok, ang ginagamit naman namin dyan ay Panamox Caplet. Yung Panamox Caplet kasi, itsurang tableta siya na pinapainom natin manually. Hulihin natin yung manok, painumin natin ng Panamox Forte. Pero kung mga sisiw o naka-free range yan sila, nakontrolado natin yung tubig, pwede yung Panamox Forte. Yung Panamox Caplet, yun yung itsurang tablet, ha. Panamox Caplet na itsurang tablet, yun yung manually pinapainom. Yung Panamox Forte, yun ay powder na hinahalo doon sa tubig, inumin ng may sakit nating alaga. Up to 5 days kami nagpapainom noon sa mga may sakit naming mga sisiw, mga biik. Panamox Forte ang ginagamit namin. Sa mga malaking manok na may mga sakit, no, yun yung Panamox Caplet ang binibigay namin kapag may sipon, laway-laway, bulutong, coryza, fall cholera. So yan yung mga binibigay naming gamot kapag may mga sakit sila. Shoutout kay Farming Marvin Morena. Hello sir, maraming salamat po. So yun yung mga pamamaraan din namin dito sa farming. Habang nag-aalaga tayo ng makalumang pamamaraan, nag-a-apply din tayo nitong mga makabagong pamamaraan para mapa-improve natin itong pag-aalaga ng hayop. Kasi pansin natin, ang daming mga nagsasabi na wala din na makikitain dyan sa farming, lugi ka rin naman dyan. Kasi sila nakaranas din ng ganung problema. Nagkasakit lang, namamatay lang, sobrang mahal ng bilihin ng patuka, no? Napapagastos ng malaki, so nalugi lang din sila. So, yun yung mga binibigyan nating solusyon dito sa farming. No, kaya't gusto natin ito, nagka-share tayo lagi dito dahil doon sa mga naging karanasan din namin kapag meron kami nasalubong, sinishare din natin dito para mas ma-aware din yung mga iba rin na nais mag-umpisa or yung mga nag-start pa lang din ng mga backyard farmer na katulad natin. No, gusto rin nating i-share yung mga naging karanasan namin na naging balakid doon sa pag-aalaga namin ng hayop at yung mga pamamaraan din namin para mapa-improve natin itong pag-aalaga ng hayop. No, so, yun yung mga
pamamaraan din namin para mapagtagumpayan natin itong farming. Start small muna kami, inaaral namin maigi, tapos step by step, next step naman. So tulad sa baboy, nagsimula sa 2, ginawang 5. Sa ngayon ay mas magpaparami pa tayo ng mga baboy para makita natin na mag-grow talaga yung farming. So yun yung mga ipapakita naman natin dito sa vlogs, dito sa Ka-Farming Angat Ka, sa Agrisenso, sa Farming Business ATBP. No? Yun yung isi-share natin ng mga idea, mga tips tungkol sa pag-aalaga ng ganun karaming mga alagang hayop. No? So yun po, no? Yun lamang po muna sa ngayon. Maraming salamat po. Thank you po. Happy farming po. Hamon, nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Sinisipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Ayan, at nagbabalik po ang ating programang Agrisenso sa Agrikultura, Aasenso Ka. Kasama pa rin ang inyong Clara Tita. Ayan ha, kanina ay napakinggan nyo na po ang mga tips na ibinahagi sa atin ni Ka-Farming Angat Ka content creator Sir Jid. So when it comes po sa farming, marami po talagang experience na ma-share sa atin si Sir Jid. Piruin nyo po ha, siya po ay nag-resign. Nag-resign po siya sa kanyang trabaho at nag-focus po siya sa farming. At lahat po ng mga na-experience niya mula po sa kanyang pag-attend ng mga seminars, ng mga trainings po sa pag-aalaga ng mga hayop at saka pagtatanim po ng mga iba't ibang klaseng crops, mga gulay. Ayan po, shinare niya po yan siya through sa kanyang vlog. So siya rin po ang content creator ng Farming Business ATBP at ito pong Ka-Farming Angat Ka
na Facebook page. So ayan ha, para po sa dagdag po ninyo ng mga kaalaman, sa mga katanungan when it comes po sa pagpa-farming, huwag po ninyong kalimutan. Of course, i-like at i-follow nyo po ang kanyang Facebook page, Ka-Farming Angat Ka, and at the same time po, ang Farming Business ATBP. At available din po siya sa YouTube ha. Meron din po siya ng YouTube channel, ang Farming Business ATBP. Ayan! At mula po sa ating Agri-Unit Chika, dito naman po tayo sa ating Agri-Balita. Okay, ang ating Agri-Balita for today. Agri-products na bit ng mga dayuhan papasok ng Pilipinas na harang sa NAIA. Kinumpiska ng mga tauhan ng Bureau of Plant Industry or BPI sa NAIA ang ilang agricultural products dala ng mga dayuhang pasahero mula sa China at Addis Ababa sa Ethiopia. Uy! Kasabay naman ito ng pagkakaharang ng mga tauhan ng Bureau of Customs sa mga naturang produkto dala ng mga pasahero ng China Airlines Flight MF 819 sa NAIA Terminal 1. Kabilang sa mga nakumpiska ay 7 kilo ng plums, 1 kilo ng mansanas at 1.5 kilo ng nectarines. Nakuha rin mula sa mga pasaherong galing sa Ethiopia ang nasa mahigit 40 na kilo ng yam at 200 grams ng chili powder. Oh, ngayon ko lang po yan nalaman na ikukumpiska pala yan siya. Ayon sa BPI NAIA, hindi autorisado ang pagpasok ng mga nabanggit na agri-products dahil sa kawalan ng permit. Gayon din ay mahigpit din itong ipinagbabawal na makapasok sa bansa dahil sa pesteng pwedeng dala nito. Kaya pala ay hindi siya allowed dahil yun, walang permit ang naturang mga agri-products na gustong ipasok dito sa ating bansa. So buti na lang, andyan po yung ating Bureau of Plant Industry sa NAIA para po ay ma-monitor lahat po ng mga dala ng mga pasahero, lalong-lalo na sa mga dayuhan na papasok po dito sa Pilipinas at magdadala ng mga agri-products. Siguro kung hindi siguro masyadong marami yun, no? Or kumbaga kilo-kilo na yun mapapansin talaga, pero kung siguro nakatago lang yun siya, baka merong para na maipuslit. Pero good thing ha, yung ating BPI, yung ating Bureau of Plant Industry ay masyado po silang strict ngayon sa monitoring. Kaya yan nga, iniiwasan talaga na may mga posibleng, may mga dalang peste po, yung mga agri-products ng mga dayuhan at baka yun din naman ang ikakasira ng ating mga pananim dito sa ating bansa. So ayan, congratulations po sa ating BPI o ang Bureau of Plant Industry ng Department of Agriculture sa ganito pong accomplishment dyan po sa NAIA. Ayan ha, maraming salamat po sa lahat po ng mga nakasubaybay sa ating programang AgriSenso. Kanina, narinig niyo na po ang ating Agri-Unit Chika at ngayon po ang ating Agri-Balita. In-encourage ko po kayo ha na i-follow din po ang ating Facebook page, ang AgriSenso sa Agrikultura. If ever meron po kayong mga katanungan, o meron po kayong mga request na topic na pwede natin pong ma-discuss, or posible na maghahanap po tayo ng expert with regards po doon sa gusto ninyong i-discuss natin na topic, comment nyo lamang po sa ating live video ngayon, and at the same time po, i-comment or i-message nyo lang po sa aming Facebook page, ang AgriSenso sa Agrikultura. Okay? And by the way po, shoutout ko lang din po lahat ng ating mga viewers sa RNG Luzon, or Regional News Group Luzon, dahil tayo din po ay mapapanood sa kanilang Facebook page mamayang gabi. O, diba? Live tayo in a way, na replay mamayang gabi po sa kanilang Facebook page. So, hello po sa lahat ng mga viewers po ng ating RNG Luzon or Regional News Group Luzon. Ayan! So, wala na po tayong enough time. Susunod po sa ating programang AgriSenso ay ang ating King's Afternoon Delight. Kasama, of course, ang ating DJ Maxine. No? Alam kong na-miss din niya sa DJ Maxine kahapon. Antok na antok pa daw si DJ Maxine. Pero alam ko na kapag siya ay sasalang na ngayon, lalo maantok kasi yung mga music ay nakakaantok. Ganun talaga, no? Pag mga panghapon na music, nakakaantok. Pero ayan na, matulungan natin si DJ Maxine na ma-revive ang kanyang energy. Ganyan talaga yung mga vacation blues. May mga may mga
tawag dito, mga parang mayroon pang mga ano ba yan? Tiredness, laziness, kulang sa tulog. So ayan ha, yan po, maraming salamat po mga ka-agri. Susunod po sa ating programa ay ang King's Afternoon Delight. Kasama po si DJ Maxine. Bukas po ulit ha, kasama naman po natin si Manok Tambayan po para sa another topic na naman po na i-discuss natin bukas. So ayan, ito po ang iyong likod, Clara Tita. Bukas po ulit dito lamang sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka sa agrikultura. Wala nang iba pa ang AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka. God bless everyone! God is good all the time! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Pagkagising sa umaga, palaging tulala dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok na pula, siguradong ubra. Kumpletong bitamina, tsak panalo ka. Plus Power Stag Premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso, panalo na tayo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo, sa intenso panalo.